Hello mga unions! Good morning! This is BTV. Kasi magandang sa YouTube channel. Kusog ko ito para video na upload yun. Ano sa tayo, ano man yan sa ni engineer, yung sidecar niya. Ano daw? Dito mga unions, papakita ko sa mga unions yung yung presyo ng sidecar dito at saka yung design dito sa may Barangay Balintong, Binmali, Pangasinan. Okay mga unions, tara na, samahan niyo ako. Sa Mayans yung location niya sa may along the highway lang Mayans sa may may Barangay Malindong. Ito may papunta ng bayan ng Lingayen, Pangasinan. Ito Mayans tapat lang siya Mayans ng Miyas Store. Dito Mayans, ito Mayans, andiyan Mayans yung car wash. Ito Mayans yung papuntang bayan ng Binmali, Pangasinan. Along the highway lang sa Mayans, no. Mayans tingnan natin Mayans yung location. Ito Mayans yung sidecar. Papakita ko naman yan yung presyo niya at saka yung design. Ito naman yan yung ito naman yan pala ito 18,000 ito. Ano yan bali yung stainless niya dito itong harap lang yung stainless dito. Pero ito ngayon, itong flooring niya, yung galvanize siya, galvanize. Ano yan? Pero may yung kabila, 20,000 ito. Yung 20,000 mga yan, ito, stainless dito, stainless din yung harap. Tapos yung flooring niya, mga yan, stainless. Ayan. Ito yan, so yung loob niya, Ano yan? Ayan, Ayan yan. So, shoutout kay brother. Ano pangalan mo, bro? Bro, ano pangalan mo? Jason po, Jason. Jason, si bro Jason. Shoutout kay bro Jason, ha. Siya yung kumakabit ng dito, yung mga upholstery. Si bro Jason. Shoutout kay bro Jason, yan. Shoutout. Ayan, taga saan ka bro? Taga? Karael. Shoutout sa mga taga Barangay Karael. Taga doon si bro Jason, Karael. Ayan. Bali dito, kakabitan na ng sa presyo ng 18,000. Libre na yung mga lahat, upholstery, libre na. Ayan si Blue Jason magkakabit. Ayan. Ito pala si yan brother. Ano pangalan mo bro? Carlos. Ayan, siya ang gumagawa dito. Yan. Ito yung pag dito kayo napagawa, ito yung gawa niya. Ayan, ito yung gawa niya, Yan, si brother. Yan, shoutout sa kanya. Si brother. Ayan. Bali, anong sukat bro? Anong sukat to? Sukat? Conforme sa order, pero itong ginagawa ko may 31. 431. Ito, 31 sukat ito. 31. 31 yung sukat niya. Yan ba yung standard na bro? Na sukat? 31? Ano daw? Standard yun? Na sukat 31? Standard yan? Yung mga nagpapagawa. Minsan, may nagpapagawa ng 32. 32 meron din. Depende sa gusto yung sukat. Depende sa order. Ito 31 ito. Ayan. Ito bro. Sige. Ito yung 20,000 Yan 20,000 yan. Ayan, bali stainless yung niya. Ito sa baba stainless. Ayan. Stainless. Pati harap stainless. Ayan, stainless. 20,000. Bali yung 18,000 ito. Diferensya lang ang yan, 2,000. Kasi ito, 18,000 ito. Hindi stainless yung dito sa baba. Okay. Sir, to? Siya yung tagagawa ng apostol dito, yung taga-tahi. Ano pa mo bro? Taga-saan bro? Taga-saan? Karael din. Shoutout sa taga Barangay Karael. Shoutout kanila. Kasama ni bro Jason. So yun naman sa araw natin Mayans dito sa may kay sidecar ni engineer dito sa pwesto niya. Okay Mayans, shoutout pala kay engineer, Engineer Pereira dito sa may sidecar niya, sidecar shop niya dito sa may Barangay Malindong, Binmali, Pangasinan. Okay Mayans, salamat po Mayans. God bless everyone, more power, keep fit, at sana sa buting kalagayan Mayans, and bye bye mga Mayans.